Kinabuta. Expression. Luod. Pero may man siya, kanilang siya gyud, wa ko kasabot kumangin asal gani siya. Chokes gogo o pasaw ba ni? Hi mga moms! Hello sa inyong lahat. Good morning! Ayan, so for today's ganap, kasama ko si Gwen Comang, the one and only. So, magluluto tayo ng pansit. Ayan, para sa aking mga panday dun sa store. So, tawagin natin itong Cooking with Gwen. Cooking with Gwen. Pero syempre, dapat ang pinaka-importante sa lahat. Cooking ni Penguin. Cooking ni Penguin, yan. Kailangan, buksan muna natin yung kalan at painitin natin. So, habang nagluluto tayo ng specialty, ay hindi, actually hindi naman specialty to. Version ni Gwen sa pansit, eh, magchichikahan din tayo kasama siya. So, marami tayong pag-uusapan tungkol sa kanya kasi matagal-tagal din siyang hindi nagparamdam, hindi nagpakita, alam mo na, di ba? Yan. Matagal ka na rin nagluluto. Since when I was in high school. Sige English. Ay, hindi ba pwede? Since high school. Tapos paano ka natuto magluto? I am, kasi dati, isang bahay. When I was 17 years old. So, marunong ka na lang talaga, natutunan mo na, wala nagturo sa'yo. Ganun. My both parents kasi, they know how to cook. Paka-arte po talaga ni Gwen. Bakit ba? Iba yung pagka-Inglesera mo, no? And, una ko natutunan talaga is, hindi ko inuuna yung bawang. Ano? Sibuyas. Ay, andyan na. Nakapwesto na. Sibuyas muna. Oh, actually ako din. Dahil, Kasi mas mabilis masunog pa Palingon mo kung saba-saba mo diya. ang bawang. So, pwedeng maiba yung lasa kapag masyado nasubo. Tapos ano yung pinakaunang putahe na tutunan mo lutuin? Sobrang hirap yun na putahe. Huh? Oh. Ano yan? Pritong itlog, syempre. Hindi. Sino ba naman hindi mahihirapan? Kasi kahit ako yung tinayata alam ko una ko niluto nun. Pritong itlog. Saka ko isunod yung bawang. Pag iwalay na yun. Ay, parang na siya. Parang malabo na yung kulay ng Kunti lang yung nilagay namin mantika ha, kasi may ilalagay kaming surpresa later. Ang pagpadagdag ng kanyang mantika. But for the meantime, ito muna. Ayan. Habang nagigisa tayo, ito naman si Ito na nga, Ay! yung sikreto, ang ating chorizo. Yes. Actually, alam mo, sa Manila, di ba ito sa bar natin? Ano yon? Chinese chorizo yun. Hindi, Bilbao. Ha? Bilbao. Hindi, meron pang isa. Kikiam. Ay! Hindi kita. Daliri mo yun. Basta meron siyang para rin siyang longganisa. Ano nga? Bilbao. Hindi siya Bilbao. Chorizo Bilbao. O basta ganun siya, parang What are ganun. you doing, Betches? We're cooking pansit para Corn. sa mga, dun sa tauhan ko sa sa canteen. Pansit na lumalis. Para, hindi, dagdag sa na sahod. So, Kasi pang mahirap yung Pansit na may longganisa? it's a twist. Ayan na naman po yung commentator natin. Pansit di kume. Ay, oo nga no. Yun na lang yung title ng vlog. Pansit di kumi. Galing talaga nito. Galing, friend. Pansit na yung pangit. Ayan, wala to. Saan na tayo? Ano ba yan? Basta yun, meron siyang iniisip ko kung ano yun eh. Parang medyo dry siya, na ganyan. Oo nga, yan na nga yun. Hindi, meron siyang common name na tawag. Chorizo de Bilbao. Sa Bilbao, okay. So yung para mas malasa siya, di ba? Tapos mabango. Ayan. So ngayon, ang ginamit naman po namin ay ang chorizo de Cebu.
And ilagay na natin ang napakaraming chicken. Hinimay-himay na natin yung pinakulamunan. Tapos, hindi natin iniwan iniwalay yung buto. Hindi natin inalis yung buto dun sa kasi pampadagdag lasa. Dami. Hindi, lasa, dami. Kasi after this po, mga ma'am, biyahe na si Gwen going to Manila. One day lang siya dito sa farm, so wala na kami masyado nag-extra time to bond. Ba't ka nga ba kasi babalik pa ulit sa Manila? Ano gagawin ko? Ano bang gagawin ko dapat? Pwede ka naman magtayo dun sa sa pwesto, sa tindahan ko ng Na? Ikaw mag-handle ng kasa sa gabi. Diba? Sabi ko na nga sa inyo eh. Front lang yung kainan. Front lang yung kainan, school supplies. Burikatan talaga siya. Where's the black pepper? Babalik ka na. Paano yan? Kailan ang mo? Kailan ang balik? Depende. Baka nakalis, kailan ang balik? Oo. Sama naman ang ugali. Yun lang. So, yun na yung napakaraming black pepper. Powder yung ginamit para mas sarap. Ay! Manood. So, back to work na sa Manila. Yes. Kasi meron kaming big night kaming 24. So, I need to go back kasi ako na lang inantay for the rehearsal. Okay. Kasi hindi mabuo yung isang grupo. Production. Kulang ng Oo, knowing dun sa atin, di ba? Alam mo naman yan. Madalas po talaga sila Gwen ang nananalo every time na may mga production contest. Asan yung mga? So we have toyo. Para yung toyo nyo Actually guys, sa pagluluto, sa akin talaga, tansya-tansya lang. Hindi ka rin, may mga ganun na, mga typical momshies na sanay sa lutuan, hindi na kailangan ng pagtakal o sukatan. Diba? Ano lang yan, dagdag, bawas, adjust. Sa bagay. So, tapos Basta na fresh. natin and unahin na natin yung gulay na Carrots. Matigas. Ay, sabay na natin. Pareho naman ko sila matigas yung mukha. Ayan, so meron tayong carrots, bagu beans, and repolyo. Diba? Dami. Yan. Next is, ano na yan? Repolyo. Repolyo. Wow. Nakita nyo kanina, di ba, yung nagsabaw-sabaw siya. Walang hinalong water. Wala pang water. Ito na, so... And dahil na siya, okay na yung gulay, patayin muna natin and i-strain natin yung mga gulay. The reason is, yung katas ng gulay, siya yung sabawan natin. Sasahog sa... Dahil magpakulo na tayo for the pansit. Ay, for the So kahit anong klaseng pansit, Yeah. okay lang. Kinitan. Saka mo siya sabawan. Asan ba yung pansit mo? Gaano ba kadami? Ay, hindi na tayo on? Iyon. Yan, lahat niya. Dagdagan mo nga konti. Para mas saucy yung Ng tubig. Oo. So ito yung... Pinatay mo ba yan? Ayun na. Iyon ba? Hindi, tuloy pa. So ito yung gulay. Diba? Mabango. Lutin natin yung canon. Hi boy. I miss you boy. Hala, tuwara. Boy. So yan, hanggang sa ma-observe na lang, medyo lumambot na. Yes.
bago ilagay yung... Ayun na lang pala, dyan ko na lang ilalagay. Yun na Wait. I-mix pa natin ang i-mix. Haluin lang natin ang haluin. Para maiwasan din natin na... Kabuhol-buhol. Tsaka lumabsak. Ayan. And gusto nating mas-saucy yung ano. So, hindi na natin. Isahog na natin yung Sabay natin yung mga sahog. sahog na mali. Mix well. Para evenly yun. Evenly. Tapos after that, pwede muna natin patayin yung apoy. Tapos maluto pa siya ng gusto dun sa init na natitira ng sabaw. Diba? Okay. So, ayun na ang ating Tingnan natin dito. pansit. Ay, ang tawag nito? Canton, saucy canton. Oh, With- saucy. Diba? Chorizo. With chorizo. And buto ng manuka. So, tara na! Kain na! Okay, Ayan na. let's taste the pancit guisado of ng susunod. Ni Gwen. Ani Gwen? Yes. May toppings pa yan, ha? Hala, ang laki. Ang daming mga sahog. Perfect. Hindi siya tinipid. Pwede na ba kumain? Oh. Kumain ng... Kanin? Kaya? Sarap. For me ha, Gwen. Ah. Ito na, yung inaantay. Ilala kita. Mas gusto ko yung may ano, parang ano, Ay, ito na. konting Dito peppery. Ay, Pepper. gamay kayong pepper. Di ba alam yung pepper? Hindi rin ako makabalo sa'yo. Masarap siya. Masarap siya. Ay, may I chorizo? like it. Yeah. For Diba? beef. Chorizo. Mami siya, Gwen. Parang gusto ko na kumain ng kanin. Ipare siya sa kanin. And also tinapay. Hindi siya, sakto lang siya. Hindi malata. Saktong pagkaluto na. Ang ganda ng review ko, di ba? Ang ganda ng review ko. Grabe. Mami, it's not perfect. I love it. Wow, for you. Masarap siya. Diba? Hindi mo. Basta gusto ko yung mas peppery. Si Madam. Antayin mo si Da. Madam. Napipil niyo na yung napipil namin. Ayan. Patikim mo ng pansit. Karon na, magtikim muna ako. Meow, meow, meow. So, mani pansit niyo. Ba't may mga pansit na? Ah, toppings Pansit o yan. kanin baboy? So, mani pansit o Pwede kanin yung baboy? kutsara ba? Hala. Hoy, sira ulo ka. Kutsara ba? Sa kutsara eh. Ano ba? Sira ulo ka. Yan ang buta. Luod. Hindi ko siya i-taste. Luod talaga. Luod. Tinikman, bre. Ikaw, nakatilo na ka. Sa lasa. Mas gusto ko may pepper na siya. Dagkan ng siya. Alam niyo naman hindi ako mahilig sa matamis, diba? Ah. So, magkakaiba kita na lata. Ako malatan man ko. Luod yun siya. Lami man siya siguro pag nilagay sa kanon, pero pansit itself. Ay, dili, I'm not fan of Mickey. Ano na ito? Kanton. Kanton. Masyadong Oo, kasi abhong ba abhong? Oh, Yung okay. ano niya, Yung amoy niya. yung preserve niya sa ano yung dry. Hindi ko kahit ito bami. Ganahan lang ko sa bami, kaya nasa ibihon nga fresh. Oh, Magkasama. Pero kani nga pansit, di ko ganahan ka mag-order dito sa mga restaurant, tapos kanang gamiton, di ko. Kaya prepare gina ko itong palat nga pansit, katong kinilo. Yun, tapos pag ito, tungkol din sa kung anong ganisa. Ah, Tinawin na Britney, kaya, ako man labaw mo na, masika. Hindi, dahil dyan lang sa. Kaya, Lami man siya, lami kitang pansit, kaya pansit, paborito man yun. Take a bet. Uy, gawon, panas, diba? Hindi naman sir, pero kakain ng dakot. hindi. May hinahanap May na- hinahanap ko na ano, lasa. kasi gusto ko yung alat. Maalat Meron lang kasi. talagang, parang alam mo yung pepino ni Rhea na dinaghanan o bitsin. Tamis, yung alat, diba? Hindi, matamis kasi yung ano. Tamis lagi. Yung chorizo. Oo.
Dahil Ang yan chorizo sa naman. oil. Lami siya, pero ano na lang, lami siya. Okay siya, pero Natamis. sumol. Ang chorizo O nakakuha. bidli ba? Kanang, Nakadalaw bidli. no? Chorizo. Basta ko. O kang abong sa pansit. Abungan, di ko pa. Oh, ngano Murag kayo account siya, tag no? stick bread. Murag account tag stick bread. Pero lami mo siya, pero kailangan magdingana kay para short order mo mong ginapagsit na dapat. No? Oh, alam niyo na. Yung mga For me, it's -1. Lami man siya, lami mo pandit to. Iwan mo pandit. Lami gid siya. Naalagi something ka nang di ko nagpan sa tamis. Nalay tamisin lang siya. Ay, Pero sa overall- negative one, grabe siya na negative. Plus 2. Tira ba may kain di ba ng pansit? Samok pa ka. Dali to kaya. Ano lang talaga yun. Sa Okay tindahan lang lang ano to. kasi dahil sa timpla. Tindahan. Ang hindi ko lang gusto yung noodle itself. Yung pasta. Ito lang niya, balik ka lang niya. Yung yan noodle niya. More siya ka ng, Abong lagi. Ano sila? more siya quick chow nga wala luto. Oo. Ano? Ano din nga pansit di ay. Kanton, di ka Kanton. uga. Ano bang ginisa, ay ka ng uga ba? Uga nga pansit. Di ba di ko banana na ko. Ah, Kato ka rin dahil na pansit. Pero alam mo man siya, kanin lang siya gyud. Ako kasabot kumangin. Asal ba ni siya? Chokes gogo o pasaw ba ni?